Bagong utos ani Kristo, mag-ibigan sana kayo katulad ng pag-ibig ko. sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit si Pedro kay Jesus at nagtanong sa kaniya, Panginoon, makailan kong patatawarin ang aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin? Makapito po ba? Sinagot siya ni Jesus, Hindi ko sinasabing makapito, kundi pitumpung ulit pa nito. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Ipinas siya ng isang hari na pagbayari ng kanyang mga lingkod na may utang sa kaniya. Unang dinala sa kaniya ang may utang na sampung milyong piso dahil sa siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya ang kaniyang asawa, mga anak at lahat ng ari-arian upang makabayad. Nanikluhod ang taong ito sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan paninyo ako ng panahon at babayaran ko kayo sa inyo ang lahat. Naawa sa kaniya ang hari, kaya ipinatawad ang kaniyang mga utang at pinayaon siya. Ngunit pagkaalis niya roon, ay nakatagpo niya ang isa sa kanyang kapwa lingkod na may utang na limandaang piso sa kanya. Sinunggaban niya ito at sinakal sa baywika, Magbayad ka sa utang mo. Naglumuhod iyon at nagmakaawa sa kanya. Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag sa halip Ipinabilanggo niya ang kanyang kapwa lingkod hanggang sa ito'y makabayad. Nang makita ng kanyang mga kapwa lingkod ang nangyari, sila'y labis na nagdamdam. Pumunta sila sa hari at isinumbong ang nangyari. Kaya't ipinatawag siya ng hari. Ikaw, napakasama mo, sabi niya. Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Nahabag ako sa iyo hindi ba dapat karing mahabag sa kapwa mo? At sa galit ng hari, siya'y ipinibilanggo hanggang sa mabayaran niya ang kaniyang utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo Magsiupo po ako. Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo, tayo, po ay nasa labing naka 24th Sunday na ng ordinary time. At matanong ko lang po kayo, kapag po tayo, kapag may nagkasala sa inyo, di ba minsan po o madalas ay binibilangan natin sila? Sinasabihan natin, nakakaisa ka na, pangalawa mo na to. Last mo na to. Kaya binibigyan natin sila ng second chance or third chance or many chances. Yung iba naman ay hindi na. As if tapos na ang kwento ng matamis na ugnayan ninyong dalawa. Hanggang doon na lang talaga. Ang tanong ko po ay ito. Anong sukatan ang ginagamit natin sa pagpapatawad sa kapwa na nagkakasala sa atin? Ano ang sukatan mo ng pagpapatawad? Bakit ko po ito sinasabi sa inyo? Sa Ebanghelyo po ngayon ay narinig natin ang tanong ni Pedro at siya rin namang unang sumagot sa kanyang tanong. Tanong niya kay Jesus, Panginoon, kapag ba nagkasala sa akin ng kapwa, ilang beses ko ba siya dapat patawarin? Pitung beses Si Pedro, ibinahagi lang naman po ang kanyang idea ng naiisip niyang sukatan ng pagpapatawad. Seven times. Seven chances. Kung titignan po natin, kung ikukumpara natin ang ating batayan ng pagpapatawad, medyo mas mahaba ang pagpapatawad na batayan ni Pedro kaysa sa atin. Sapagkat tayo, dalawa o tatlong alang lang na nagkasala sa atin ng kapwa, natin, mga mahal natin sa buhay, tandang tanda natin iyon at hindi na natin sila makaya pang mapatawad. Akala po siguro ni Pedro ay very good ang kanyang sagot sa kanyang tanong na pitong beses na pagpapatawad. Para kay Pedro, ang pitong beses ay napakarami na po, napakahabang sukatan ng pagpapatawad sa taong nagkakasala sa kaniya. Pero kung titignan po natin, kahit mas mahaba ang binigay ni Pedro pitong beses, ay may hangganan pa rin ang kanyang pagpapatawad. May takdang bilang pa rin kung hanggang saan lang dapat magpatawad si Pedro na isang tao. Subalit, kahanga-hanga po ang sagot ni Jesus sa kanyang tanong. Sabi ni Jesus sa kaniya, hindi ko sinabing makapitong beses, kundi pitumpong beses pa nito. Ano po ibig sabihin ni Jesus dito? Na magpatawad ng walang bilang. Gawing sukatan ng ating pagpapatawad, hindi ang sukatan ni Pedro na tao, kundi ang awa ni Kristo na Diyos at Panginoon. Kung papaano po nagpapatawad si Kristo sa iyo, Gayun din sana ang batayan ng iyong pagpapatawad sa mga taong nagkakasala sa atin. Gawin nating batayan ang puso ni Kristo sa pagpapatawad ng mga kapwa nating nagkukulang sa atin. Tayo po sana nagpapatawad katulad ni Kristo. Hindi dahil deserving yung taong iyon na iyong binibigyan ng awa at pagpapatawad kung hindi dahil ikaw na nagpapatawad ay nakaranas ng awa ni Kristo. Ikaw na nagpapatawad ay tunay na nakaranas ng habag ng Diyos sa iyong buhay. Tayo po sana ay nagpapatawad katulad ni Kristo sapagkat ganito rin naman ang gusto nating mangyari, di ba? Kapag tayo po ay humarap na sa huling araw kay Kristo bilang hukom na tayo ay bigyan din ng awa, hatulan ayon sa kanyang awa at hindi sa bilang ng ating mga kasalanang nagawa. Madali pong sabihin ang magpatawad, subalit napakahirap po ito kapag tayo ay nasa ganitong kalagayan na. Napakabigat sa kalooban. Marahil isa po sa inyo, marahil lahat po tayo dito ay may karanasan na kung gaano kabigat ang dinadala sa tuwing may nagkakasala sa atin na kapwa. Subalit, patuloy po itong magiging hamon sa ating mga Kristiyano, sa atin na mga sumusunod na alagad ni Kristo. Ang magpatawad, isabuhay ang pagpapatawad, ayon sa sukatan na ibinigay ni Kristo. Pitumpung ulit pa nito na pagpapatawad. Mga kapatid, ang punto ko po ay ito. Huwag nating bilangin ang pagkukulang at nagawang kasalanan sa atin ng mga kapwa nating gumagawa ng masama. Bakit? Sapagkat mapapagod ka lang. Sapagkat katulad mo rin naman sila, mahina, may pagkukulang sa kapwa, may nagawang pagkakamali. Yun nga lang marahil walang nakakakita sa'yo. Pero katulad ka rin nila, katulad nila rin tayo, mahina, maraming kahinaan. Huwag din nating bilangin kung ilang beses na tayo nagpapatawad sa ating kapwa sapagkat hindi naman po tayo binibilangan ni Kristo kung ilang awa na ang ibinigay niya sa atin nung tayo ay nagkasala. Gamitin po nating batayan ang pagpapatawad ni Kristo, hindi ang sukatan na sinasabi ni Pedro na isang tao. Gamitin nating sukatan ang sukatang ibinigay ni Kristo, ang kanyang puso na ang ibig sabihin, magpatawad ng walang limitasyon, ng walang kalkulasyon. Sa ganitong paraan po, tataas ang standard ng ating pagtanggap sa mga taong mahihina na katulad din naman natin. Hahaba ang ating pangunawa sa mga pangyayari na hindi naman natin inaasahan at hindi naman nais natin mangyari sa atin. Lalawak po ang espasyo ng ating puso upang mas maunawaan pa natin ang pag-ibig ni Kristo sa makasalanang mundo. Lalawak po ang espasyo ng ating puso upang mas maunawaan pa natin ang puso ni Kristo sa kanyang pakikipag-ugnayan sa makasalanang tao na katulad natin. Opo, napakahirap magpatawad sapagkat mabigat sa kalooban kapag ginawan ka ng masama ng iba. Lalo't higit kapag ang gumawa sa iyo ng masama ay yung taong pinahahalagahan mo, yung taong minamahal mo ng lubusan. Tila baga, mas gusto pa nating dalhin ang bigat, bunga ng galit, kaysa makipagkasundo sa taong nakagalit natin at nakatampuhan natin. Pero hanggang kailan niyo po dadalhin? Hanggang kailan natin dadalhin ang bigat? Hanggang hukay? Hanggang kamatayan? Kayo rin po, bahala po kayo. Ikaw na rin ang nagpaparusa sa iyong kalooban. Tayo na rin po ang nagpapabigat ng pasanin na hindi naman na natin dapat dalhin. Palagi po nating tatandaan bilang mga Kristiyanong sumusunod kay Kristo, mas matapang ang magpatawad kaysa magkimkim ng galit sa kalooban. Mas matapang ang magbigay ng awa kaysa pasanin ang bigat dala ng galit sa mga taong nagkukulang at nakagawa sa iyo ng masama. Kaya naman, palagi po ito ang hamo ni Kristo ngayon sa Ebanghelyo. Gawin nating sukatan ng pagpapatawad, hindi si Pedro na tao, kundi si Kristo, ang puso ni Kristo. Amen. Ipahayag po natin ang ating pananampalataya.